Master Jordan, nakabisi mo. Paker yang kuming ini. Yun nga ano. Dedekotan ko. Ayaw po Master Jordan, mananaman nyo. Pota po ngalayang pelikula, pota ngalayang basketball, pota ngalayang tuturo. Mananaman niya, masipag yan po. Pakaya dadaring tatanam mo. Matamad lang miminom dyan mo. Matawad lang miminom danom. Samantalang mabasahin ka po. Liwala rin. Nukan mo wari-wari po lang rin. Nasa likod din eh. Saan yung maya? Pakaya dapat no? Dawetan na mo itang metong. Kaya kaya yung metong kaya tamang warak-warak. Mananaman niya naman. Puta ka lang pelikula. O yan po yung gagawan mo mananaman. Kaya biya ka papangan. Pangatabado rin tanaman mo, Mr. Mon. Diyan ka na ako bossing. Masipag lang miminom. Masipag lang miminom danom. Masating lang sumulong. At saka masipag kang magkayo, Master Jordan, malasing niya kasing malasing eh. Wow. O rin po rin tanaman da, at madagul na lo. Yung Master Jordan, diyan kayo, payat lo. Panin na lang miminom eh, bossing. Panila lang magredors kasi. Bossing, kamusta na rin tanamong kamatis? Masating la tubo. Matabalo, masipag la rin yung kamatis ko naman. Kalupa na rin kayo, masipag lang may minum danom. Oren po rin nga, ini pong meto nga naman pong warak-warak ni, yung abemi po. Abemi po mana naman yung alaki pong makain gagawan. Punta ka lang pelikula. Punta po nga lang pinikulo. Mga pera po karekta naman tamo. O po to, ayaw sugulay, lamang mo. O ready po rin pagkasami. Bakit kami manyawad ayudo. Baka dito, kaya siguro diyan ano man nakita tamo. Wow, bossing, Pero hindi his name, sana di na lang matabang puno, matda kalabunga. Basta peg-pray mo rin na maging ayos na rin. Mga tana pala. Bossing, mga tana. Mga tana. Sige, God bless po. God bless kayo. Ano ba? Mga tana, bossing. Mga tana, oras no? Halata ang pelikula ngayon ay, halata mong vlog. Alaya tayo isang ito eh. Alay kain eh, carry na eh. Bali siguro, may lasing yan. Mga tana ba, oras na. Tana ba? Oras na eh. Ay, tana mga. Dano pa na ako naman. Tana wari, bago bro. Ano na po rin warak-warak. Kaya dang may gobrak yung kabun. Huling talam-talam kami. Baka dito ating kaming para pamangan. Para share kaya shipping bali. At saka itang ditak-ditak baka tapi sa limi. Diyan ditak mo para pamangan naman. Mr. Mon, o kaya kata? Kaya kata, Mr. Mon? Bossing. Sige, anong kaya? Pag-preta ba mo, bayo ta, sumubo. Ikay maglid. Salamat po, Lord. Kayong bingay pong grasya. Lalo na kayong adodo, kakanan mi. Sana po, Lord, di kayo na pong bahala kay kami. Kayong pong grasya. Salamat po, Lord. Ninong Lord, Jesus, Amen. Ini at ang katanda ko po, magalmusal na. Diyang warak-warak. Ini po yung ulam eh. Luya pitna. Alang labangan na, bisa mo? Master Jordan. Pata ka lang magreklamo ka. Siyempre, kakulan yung mong maragol. Pili na muna mo yung maragol yan. Ini. Ay, maragol. Yan. Tama nga, titoyo. Manyaman yan. Ikaw, Mr. Mo, nakikira ka rin eh. Andiyan sa ano, bossing, basta Nino ka na ano para pareha siya yung bossing. Ikang Raymond. Ne. Hindi kang maragol. Salamat, bossing. Kaya mas maraguli ka. Hindi ka katamo. Kaya po, in Jesus' name, may good Lord in Jesus' almighty name be upon us all. At mga tapo, sa lubukan tayo in magrasyang Bernis. Kaya nga doon yan eh. A blessed all po. God bless. Tayo na. Nalupag pa ito na tamo. Matalo, bossing. Na? Nangyala sa bossing? Ingiyabang kasi Mr. Mon. Inang nang miya, iprito miya, ilaga miya,
Diyan nanugawan mo, master. Ingebon niya pa murid Oo, na. ebon niya pamurin. Yan ay maglasa yata ang aliwa yebon. Pero makanya naman, yung kanong pamanga na tengalan mong manyaman kay puso mo. Manyaman yung kay panlasa mo. Basta, blessed all po at naman na. Sana. Ano tayo, yung Master Jordan. Pero malungkot siya, uli yebon po yung ulam. Po tayo ba po ito, mga tabata ulam kanyan. May katabata labi.